Alright, Pilipinas, alam niyo po ba na ngayong araw ay pinagdiriwang natin ang International Day for the World's Indigenous Peoples. Para po pag-usapan yan, makakapanayan po natin mula sa NCIP. Unang-una, let's all welcome Director Marie Grace Pascua, Office on Policy, Planning and Research. Good morning. Good morning. Kasama rin natin si Director Carlos Buasen Jr. from the Office of Education, Culture and Health. Good morning. Kasama rin si Director Agosto Maglunsod, Office of Empowerment and Human Rights. Good morning. Kasama rin natin si Director Michael Mamukid, Ancestral Domains Office. Good morning, sir. Kasama rin natin si Director Sumanghal Saga, Legal Affairs Office. Si Director Daniel Kimpo, Office of Economic and Special Concerns. At si Director Hazel Marjorie Lucas. Good morning. Okay, let's start po with this very basic po na question para po mas maunawaan ng mga viewers natin. Bakit nga ba mahalaga na magbigay tayo ng maraming serbisyo para sa ating mga indigenous peoples? You know, there are almost 14 million indigenous peoples nationwide, occupying 5 million hectares. And they are all spread in the Philippine archipelago. Yes. And we need to give services because they are in the far-flung areas. They have rights that they are supposed to avail of all the basic services. For the past 3 years, lagi nababanggit ni Pangulong Duterte na merong historical injustices na nararanasan ng ating mga kababayang IPs. So ano po yung matitiyak natin from the end of NCIP na talagang mababawasan hanggang sa mawawala na itong historical injustices sa mga IPs? Yung po kasi usapin sa historical injustice, talagang maraming daluyong dumaan sa karanasan ng mga iba't ibang katutubo sa Pilipinas. At ito po yung binabalikan natin dahil karamihan ng mga pulisiya natin ngayon, mga programa na umiiral, hindi naman sa sinasabing masama sa kanila, kundi yung pagkaangkop ng mga ito at pagkatugma. So yun yung binabalikan natin na sa tulong din ng mga iba't ibang katutubo, unti-unti nating nire-review at yun nga, yung sinasabing correction ng historical injustice sa pamamagitan po ng NCIP bilang pangunahing ahensya para sa mga katutubo sa Pilipinas. Yun po yung ating sinusulong sa pagkikipagtrabaho sa iba't ibang sangay at ahensya ng gobyerno. Pagtingin sa mga ibang pulisiya na ito na sa tingin natin hindi angkop sa mga katutubo, lalo ng mga programa din na ipinapatupad na minsan ipinipilit sa kanila pero hindi naman yung talagang tugma doon sa kanilang natatanging mga kultura at mga katatubong kaalaman, sistema at pamamaraan. Director, hugutin ko dyan, no? Kasi usually merong concept ng development na tingin ng ibang mga tao, ito yung development na kailangan ng mga IPs. Pero ano po yung pwedeng maging mindset na ibahin sa mindset ng mga developers natin para mas maging angkop yung development na to sa mga IPs? Ano po sa tingin nyo yung approach na dapat gawin natin? Sa punto de vista po ng mga katutubo, ang sinasabi yung cultural appropriateness kung tawagin, pagiging tugma at angkop ng mga polisiya at programa na ito, pati yung mga diskarte, mga estratehiya kung paano makipag-engage, makipagtrabaho, makipagkatuwang sa mga iba't ibang katutubo sa Pilipinas. At sa ngayon, ang pinapaigting po natin ay yung sinasabing cultural sensitivity, lalo na sa delivery po ng iba't ibang serbisyo na kung saan hindi pwedeng ma-standardize kasi maging uniform yung pagtingin dyan dahil may pagkakaiba-iba din ng mga bawat grupo ng katutubo sa Pilipinas. Kaya talagang pag-aralan at intindihin natin kung ano yung mga natatangi at ano yung mga kakaiba sa kanila. Hindi lang po sa usapin ng kultura, kundi pati yung kanilang konsepto ng lupaing ninuno, yung kanilang sariling pamamahala, at itong karapatan sa kabuoang integridad ng kanilang kultura. Okay. Taong 1997, so more than a decade ago, naipasa itong Indigenous Peoples' Rights Act, yung IPRA. Yung pinaka-esensya po ba ng batas na ito yung na-meet na natin ngayon para sa mga IPs natin? Since the passage of IPRA law in 1997, marami na pong nagbago. Una-una, na-address po yung kahit papano na-address po yung historical injustice na commit sa ating mga indigenous people. Una-una, yung mga ancestral domain nila ay natituluhan na po natin. Isa po yun sa pamamaraan natin to secure the lands of the IPs from further marginalizations of the IPs. Kasi kung malaman natin, yung mga IPs naging minority sa kanilang sariling lupain. Sariling lupa. Kaya ngayon, nang may sa batas itong IPRA law, mayroon na silang na-issue na CADTI
or Certificate of Ancestral Domain Title sa ating mga ancestral domain, kung saan ito ay naglalayo na i-secure yung kanilang lupain sa further intrusion ng mga non-IPs. So ngayon po, patuloy po natin itong ginagawa at patuloy din po natin gagawin. Furthermore, ang ating ancestral domain po, kailangan po lahat ng papasok doon ay magkaroon po ng free and prior informed consent bago po sila papasok doon sa lupa ng ating mga katutubo. Paano po yung mga developments na nangyari na before, na natayuan na ng mga construction ng mga businesses, etc. Pero parang na-sidetrack itong mga IPs natin. Paano yung magiging approach ng gobyerno natin para maibalik ng mga lupa na to sa kanila? Possible pa po ba na maibalik sa kanila? Well, ang ancestral domain po, isa po yan sa ating pamamaraan na naibalik na sa kanila. Well, ito, hindi po yan ang talagang, yan po ang dokumento kung saan nagpapatibay na itong mga lupain to ay pagmamayari nila. Kaya kailangan lahat ng papasok doon ay magsisecure ng consent sa ating mga indigenous people. Lahat ng mga investors na papasok doon ay kailangan may pagsang-ayon mula sa ating mga tribo. Okay. Director Marie, ano po yung pwedeng magawa pa ng NCIP para matiyak natin na empowered itong mga IPs natin na makipagsabayan sa talakayan para siyempre sila po mismo yung sasangga sa sarili nila kapag merong mga nagdi-discriminate or nag-o-oppress sa kanila? Sa ngayon po, ang mga indigenous peoples are already assertive. Okay. Kasi alam po nila yung mga karapatan nila. So, ang kailangan continuous na awareness din sa mga ibang ahensya ng mga government agencies as well as private sector to respect, recognize, promote, and protect the rights of indigenous peoples. At the same time, dapat meron mga capacity building din na pwedeng ibigay sa kanila in terms of, let's say, livelihood projects and promoting also their traditional arts, handicrafts. So marami pong pwedeng magawa para sa kanila. Ang pinakamahalaga po doon is that pakinggan din natin sila. Tama. Because they have their own concept of development. That's It right. may be different, but it has to be in accordance to their customary laws, traditions, their political systems, and so forth. They have uniqueness that we have to appreciate that they are here, they are Okay. with us. Yun po. At kung madadagdagan ko po yun, Go ahead. doon sa usapin naman po ng partisipasyon at representasyon, talagang pinapaigting po ngayon yung usapin sa IP mandatory representatives, na kung saan ang mga local legislative councils at pati mga special bodies. Kahit barangay daw po, no? Kailangan meron. Opo, sa probinsya, sa munisipyo at barangay, sa local legislative council po yan. Meron din po sa special bodies, ayon Okay. dun sa local government code, yung Peace and Order Council, Yes. yung Local Development Council, yung Local School Board at Local Health Board na Okay. kung saan nasa batas din po yan na ang IPs dapat may representasyon po doon. Alright. Pero yung pagkilala po sana sa mga totoong leader. Aha. Kasi marami na din po mga Oo nga nagpapanggap eh. ngayon. Oo. Kung tawagin ay tribal dealer, imbis na tribal leader. So mahalaga din po yun na kasama doon sa mga umiiral na dialogo na may articulate din sa mga katuwang. Alright. Opo. Maraming salamat po sa inyong panahon at sana po maging regular itong pag-uusap natin hinggil sa mga IPs kasi mahalaga na mas mapaalam natin sa mga viewers natin na itong konsepto ng leaving no one behind at sa marginalized groups natin at mga IPs dito. Thank you so much for being Salamat here. din Thank po, you so much, kapatid Jules. Jules. At happy World Indigenous Peoples Day po sa lahat. Happy World Indigenous Peoples Day po. Maraming salamat po. Nakapanayam natin ang lahat ng mga direktor mula po sa NCIP. Sila Director Pasco, Director Boasen, Director Maglungsod, Director Mamuki, Director Saga, Director Kimpo, Director Lucas. Thank you so much for being here. Salamat po ulit. Ngayon naman,